Hi guys, it's me again, Maria Kusinera, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ba't ka naman, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Ang ipapakita ko sa inyo guys, kung saan kami ay nagpupunta after namin magtrabaho sa bahay. Ito ay extra income na share plan naman. Tatanong nyo kung magkano, secret, akin lang yun, okay? Wala lang, na-share ko lang. So, enjoy for watching, guys. Ginagawa namin dito, nagpapalit kami ng tubig, nagpapakain kami ng mga isda, nililinis namin yung mga kalat ng kanyang amo niya. Nililinis namin yun, ayun, pati yung mga lagayan, pinapalitan namin. Ganon lang. So, no more explanation na. Manood na lang kayo, ha? Shoutout pala sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Erna Vlog, and Kalingap Vlog. At shoutout din sa ating PSM Kalingap OFW. Shoutout sa inyong lahat at sa aking team na mahihinang nilalang. Shoutout sa inyo!